So guys, tandaan nyo, sa bawat paggagawa natin ng pattern, 1/4 lang po ng sukat ang ating kailangan sa paggawa ng pattern. Hello guys! Welcome po ulit sa aking channel. So, for today's video guys, ay tuturo ko naman po sa inyo kung paano gawin ang pattern ng jagger pants for kids. So, una, gagawa mo tayo ng line dito. Ito yung ating pinaka-border line. And then, line dito sa side. So, ang sukat ng ating jagger pants guys ay ito. So, sa waistline ay 30 at sa hips niya ay 32. Length niya ay 21 and then sa hem bottom niya 11. Yun lang po kunin natin sukat kasi guys ito ay garterize lang po siya. So anong sukatin natin dito? Yung length ng jagger pants. So ang length niya ay 21. Mula po dito sa borderline sukat tayo ng 21 inches. So ito po yun guys. 21 dito po siya. So mula sa guhit na to, papasok lang tayo dito ng 1 inch. Yan. Tapos, saka natin ito i-diretso papunta doon. Ito magiging side seam guys. Pwede rin naman ito lagyan ng korte dito or i-curve yun ng konti para mas maganda yung lapat ng ating jagger pants. And then, pag nagawa mo na yun, ilagay mo na to sa side seam. Una natin yung kunin dito sa taas ay yung waistline. So, ang waistline niya ay 30. So, yung 30, divide natin sa 4, magiging 7 and 1/2. So, guys, tandaan nyo, sa bawat paggagawa natin ng pattern, guys, 1/4 lang po ng sukat ang ating kailangan sa paggawa ng pattern. Diba, itong waistline na to ay, ang waistline niya ay 30. So, ang 30 divide natin sa 4 at is magiging 7.5. So, yan. So, 7.5 papasok natin ito ng 1/2 inch kasi mas malaki ang back parts nito kaysa sa front. So, 7 na lang siya dito siya. So, mula dito sa borderline, baba tayo ng 5 inches para sa hips. And then, 7.5 naman para sa deep crotch. Sukat ng hips niya ay 7.5. So, yung 7.5 na yan, guys, ilalagay naman natin dito sa deep crotch. Ayan. So, guhitan natin po ito sa hips. Then, sa deep crotch. So, mula dito, sa 7.5 ito, magpe-plus tayo ng 1 in 1/2 para sa curve ng ating front panel. Pag nalagay mo na yun, kakarga natin siya gamit itong French curve. Ayan. Ating front. Tapos, dito naman tayo sa pinaka-hem bottom niya, sa laylayan. So, ang sukat ng laylayan nito ay 11 inches. So, 11, divide natin sa 2. So, dito siya, 5.5. Then, pasok lang dito ng 1/2 inch, sabihin 5 inches lang ito. Tapos, i-connect na natin ito dito sa laylayan. Mula dito sa crotch, papunta dito sa laylayan niya.
ito na yung ating front panel guys. And then, yung back panel naman ito, ititrace natin mula dito sa front na to. So, ilalagay muna natin yung pocket. So, yung pocket dito sa taas ay 2 inches mula dito sa side. Pasok tayo ng 2 inches, then baba ka ng 4 inches. Ito yung pocket opening. Tapos, kung ito na lang to, diretso mo na dito. Una yung magiging pocket opening natin. Ayan. Pag nalagay mo na yan, pwede natin to gupitin. Ganyan natin to. So ito guys, kasama na allowance dito. So kumbaga ito finish pattern na po ito. Mamaya natin tatanggalin yung pocket pag na-trace natin yung back parts. So ito na yung ating front panel. Ngayon naman, mula naman dito, ititrace natin dito yung back panel. So ganito lang po pagkuha nun. Ilagay lang natin yung mga level niya. So ito sa hip crotch, din sa hips, waistline, tapos sa hem bottom niya. So ilagay na natin ito ang kanya. So mula dito sa front na to, sa deep crotch, magpa-plus tayo ng 2 inches mula dyan. Mula dito sa dulo guys ha. And then dito naman 1 inch. And then 1 inch din dito. One inch din dito sa hemming, sa lilayan. Ilagay mo na yan. Pwede natin to i-connect. Kung natin siya papunta doon. Tapos ito naman mula sa taas papunta dito sa hemming. Ayan. Tapos iwitan natin sila. Ito sa side seam. Taas na waistband. So ang waistband nito guys ay diretso lang po kasi ang waistband nito nakahiwalay sa body. Pag-trace mo na yan, pwede natin ito tanggalin. Yan. So linawan lang natin siya. Ngayon, gupitin na natin siya. So ito guys, kasama na allowance dito. Finish pattern na po ito. Ito na yung ating back panel and then ito naman yung front panel natin. So ngayon naman guys, kukunin natin yung pocket niya. Bago natin ito tanggalin, i-trace muna natin yung pocket. So yung pocket ang gagawin natin. So mula ito sa front na to, ang lalim ng bulsa niya 7.5. Ayan, mula doon hanggang doon. And then 5.5 naman dito. 5 inches. Tapos guhitan na natin siya. So,
Guhitan natin to dyan. Yun ang ako pinapakat. Tapos ito guys, kakarb na lang to papunta pa ganyan. Ito ang ating magiging pocket facing. Tanggalin na natin siya. Tapos ito, pwede na natin ito alisin. Ayan po. Ito na yung ating pattern ng jagger pants for kids. So next naman guys, yung ating waistband and cups. So guhit lang tayo ng diretso. Ayan. Tapos ito. So ang lapad ng waistband niya ay 4.5. Ito siya. Then ang haba nun 14 inches. So ito guys, mas maliit ito doon sa body kasi may konting sharing po ito. So ang kabuuang sukat nito 28. Bali ito guys, 2 piece po ito. So 14 inches ang haba times 2. 4.5. Ayan. So ito na po yung ating waistband. Next naman yung sa cups. Na natin ito gupitin. Yung sa cups naman sa yung sa paa ay ang haba nun ay 9 inches. Buhit lang tayo dito. Ayan. Then dito. So ganun din ang lapad nun. 4.5. Tapos yung haba na 9 inches. Yan siya. And then 4.5. So ito na po yung sa cups. Bali dalawa rin ganito guys. Pagka nagtabas ka ng tela, sa tela, dalawa ang gagawin mo na ganito sa paa. Ganon din dun sa waistband kasi yung waistband hati yon. So ngayon, gupitin na natin. So ito na sa waistband. 14 inches yung haba and then 4.5 ang lapad. Times 2 ito guys. Ito naman sa cups, 9 inches yung haba, 4.5 yung lapad. Dalawa rin to ganito. Ayan siya. Ito yung front. Then ito yung back panel. So siya guys. Ayan. Ayan po yung size niya. So ito guys, medium size po ito. So ang gamit na tela dito na ating ginawa ay terry brush. And then netted gotok waistband. So lang po guys, yun lang po ang paggawa ng pattern na ating jagger pants for kids. Don't forget to subscribe kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Sana natutunan nyo to. At thank you, salamat sa panonood. At salamat sa pag-support. Thank you. At see you next video. Bye-bye!